with you. So, ang video natin for today is gonna be all about organizers. Medyo marami akong produkto dito ng mga organizers, bags. Una-una sa lahat, gusto ko magpasalamat po sa Japan Home Center dahil umabot kayo sa Pilipinas. Charot. Kasi diba, sa totoo lang, sa Japan Home Center tsaka sa Daiso, sobrang mumura ng mga organizers. As in, doon kayo makakabili ng mga magaganda at sulit bilhin ng mga lalagyan ng mga abubot. And then, maraming salamat din to nuchic.com for sending me yung mga organizers and bags na meron ako right now. So, wala nang patubig-tubig pa. Simulan na natin ang organizer haul na ito. So, mga kabesi, magsimula po muna tayo ngayon sa mga produkto galing sa nuchic.com. Thank you so much, Zem, for sending all of this. It's very helpful. I mean, ang dami kong organizers, ang dami kong maglalagyan, nakakatuwa. Kasi yun yung isa sa mga, ewan ko ba ha, parang symptoms na yata yun ng pagiging isang tita na nahihilig ka na sa furnitures, nahihilig ka na rin sa mga organizers, himis na damit at sapatos ang gusto mo, puro gusto mo organizers, ganyan, di ba? Okay, so the first item that I have here is this very cute na lalagyan. Hindi ko alam kung anong pwedeng ibang ilagay dito, pero ito basically siya, guys. Sobrang ganda ng print. I really like this. Oh, di ba ako mahilig sa mga dahon-dahon? Ito na yun, Bezibels. Tapos, ayan siya. Then, meron siyang hawakan dito. Bala ko ipatong to dito. Doon, basta doon. Tapos, dito ko ilalagay yung mga iba't-ibang mga produkto, mga abubot na meron ako. I really like this. Alam nyo ba, sa totoo lang, paborito higaan to ng mga Habibi. Nagulat ako kasi parang inayos ko sila, parang yung mga iho-haul ko, inilagay ko sa isang lugar muna. Tapos, the next morning, nakita ko silang apat dito natutulog. Tapos, after 2 days, ganun pa din, 3 days, 4 days, ginawa nilang kama to, basically. Pero, ayan, babawiin ko na sa kanila dahil may ilalagay akong mga abubot dito. The next item that we have here is this. Eto, guys, ganito siya, o, diba? Eto yung ilalagay mo sa cabinet mo, tapos lalagyan siya ng panty, bes. Pwede naman maglagay ng iba, pero ako kasi panty talaga yung bala kong ilagay dito. Tapos, ayan, meron siyang zipper dito sa likod. Ito yung parang pinaka-i-zip mong ganyan. Para, ayan na siya. O, diba? Para hindi ka na din mahilo-hilo kung saan mo ilalagay yung panty mo. Ganyan-ganyan. Ito, guys. Very useful to kasi, alam mo yun, hindi ka na magkakalukat pa. Parang dampot ka na lang, besh. O, ito yung gusto kong panty today. Nakalagay Wednesday, Thursday, Friday, diba? Sinong ganun ang panty nung bata siya? Ako, best, kompleto ko yun. Parang hanggang grade 3 yata, ganun yung panty ko. Yung Monday, Tuesday, may mga tags. Tapos, ganun din yung isa. Ito naman daw is, para naman daw sa bra itong pangalawa. So, ayan, may zipper din siya sa likod. Zip mo lang ng ganyan. Tapos, eto na. Nakakatuwa, no, na yung mga ganitong organizers is nauuso na ngayon. I mean, mas pinapadali niya yung buhay natin, di ba, mga tita? Mabuhay ang mga tita! Anong pangatlo? Ano nga ulit to? Ito pangatlo, hindi ko masyado sure kung anong pwedeng ilagay dito. Pero sure ako dun sa dalawa na bra at panty siya. So, itong pangatlo, zip mo lang ulit. And then, ito naman siya. Mga linya-linya. Hindi ko sure kung anong magandang ilagay dito. Pero, yun na yun. Since ipapatong mo naman to sa drawer, so kahit hindi na siya matigas, pwede na. Pero kung gusto mo lang naman, pwede kang mag-cut out ng cardboard, tas ilagay mo sa ilalim, nasushoot naman siya. So para lang mas matigas siya, parang ganito sa gilid. So ayan po, ano, ang ating mga co-organizer na ng mga kadamitan. And then the next item that we have here from New Chick is, hindi ka alam ba't ako bumili nito? Ayan ga! Ito is patungan ng cellphone, tsaka ng pagkain. So kunyari, habang nanonood ka ng movie, or YouTube ka, ayan, pwede mo ilagay yung cellphone mo dyan. Ay, sorry. Ayan, pwede mo isabit yung cellphone mo dyan, lagay mo yung pagkain dito, or ito yung parang pinakabasurahan. Very helpful to kung mahilig ka kumain yung maning may ano ah. Ang tawag doon, yung may balat yung talagang binubuksan pa. O kaya mahilig ka mga butong pakwan, buto ng kalabasa, ayan, dito ang yung basurahan, dito mo siya lalagay. Tapos habang nanonood ka, diba, ayan. Tapos, meron akong lalagyan ng earrings. So, ito. By the way, may binigay din pala yung TS Chokers na sobrang gagandang mga sabitan ng earrings. So, mamaya ipapakita ko rin sa inyo. So, sino chick? Nagpadala din sila ng earrings organizer. Pwede rin daw dito iba accessories. So, ganito siya, besh. Para siyang, di ba? Ay, may ano. Ala, may basag. Ito talaga hirap sa acrylic eh. Ayan, guys. May nabasag. Oh, sayang. Itsura niya. So, try natin maglagay ng earrings ng example. So, isasabit mo lang yung mga earrings mo dyan. Parang ayaw. Ayan, mga kabesi. Parang isasabit mo yung mga earrings mo dyan. Ayan, marami siya actually. Ilan ba to? 2. Alam niyo naman ako, kabesi, kaligayahan ko ang earrings. As in, talagang napaka-satisfying mangulekta ng earrings. Tapos, binigyan nila ako ng bag, which is very trendy right now, yung mga ganitong klaseng bag. Ayan! Cute!
Alam mo, parang aba-aba na iko, ganun. May zipper siya, guys, sa loob. Ayan. So, inopen mo. Basically, parang simple lang siyang lagayan. Tapos, meron lang siyang maliit na bulsa pa sa loob. Parang secret pocket. Hindi to na-adjust, so ikaw ang mag-adjust, bes. Pero okay naman na siya. Ang cute, no? Diba? Pagbagay siya sa mga dress, ganyan. By the way, ka, besi, nagbigay din pala sila ng backpack. So, this is a laptop bag. And, kasha dito yung 15 inches na laptop. Sabi nila, anti-theft daw na bag to. Pero parang iba to dun sa nakikita kong like legit na anti-theft bag. Kasi ayan o, may zipper pa siya sa labas. Eh kasi yung doon is wala talagang zipper. Tapos meron siyang lock dito. Kaya lang hindi ko alam kung paano ko i-manipulate itong lock. And then what I really like about this is ang dami niyang bulsa. Sa totoo lang, nakakatuwa. Ako pag nagbabag ako, gusto ko maraming bulsa. Kasi marami akong abubot. So ayan, pwede kang maglagay ng something. Ang maganda dito guys, meron siyang foam. So, talagang ano siya, meron siyang shockproof. Shockproof ba yung tawag doon? Tensionproof. Basta yung, ano, para hindi mabasag yung laptop. Ganun. Tapos, ayan po siya sa loob. Meron siyang foam dito. May foam din siya dito. Dito, ayan. Very perfect. Uy, may secret pocket siya pala sa gilid, oh. Ayan. So, very nice. I like the color. Ay, hindi ko pa pala naaayos. Gustong-gusto ko to guys, kasi may mga pagkakataon na minsan naghihintay ako ng matagal, so gusto ko nag-i-edit ako. So at least madadala ko yung laptop ko. Although nagbabalak akong bumili ng 13 inches, pero sa future, siguro mga 20 years from now. Gusto kong mag-edit kahit nasa labas ako. For example nga yan, may lakad or may meeting ako, tapos habang naghihintay ako, pwede akong mag-edit. So ayun, nagbabalak pa lang naman, nagpag-ipon na natin yung decibels, medyo maharli ka siya, nasa 80,000, my god, so mahal. Nagpadala rin sila nito, Bessie. This one is nalagyan daw to ng damit. Pero kasi dito ko ilalagay yung mga nare-receive nating PR. So, ito siya. Hindi ko maano. Basta ganito siya, guys. Yun nga, para yung mga box-box dito ko na ilalagay sa loob. Ayan, ganito po siya sa loob. Meron siyang divider, guys, na tatlo. Ayan, sabi t-shirt daw ang magandang ilagay dito. Pero ayan, may divider siyang tatlo, tapos matigas yung gilid niya. Pero yung ilalim is malambot. So, lagyan mo na lang din ng cardboard. Reason why I picked this, kasi dito ko nga ilalagay ating mga biyaya, yung mga PR, mga pwede na ipag-giveaway, mga ganun. Para at least naka-organize. Ako kasi, ang ginagawa ko, hinihiwalay ko na yung mga product na i-review ko, yung mga susunod ko i-review, naka-separate na lalagyan na sila. Tapos kabasi, meron na pala ako nito, yung pang travel-travel na bag. Ito, besh, alam ko sobrang trendy nito. Ang dami nito sa DV, tsaka sa Shopee. Ito yung, ano, travel bags. Para naka-separate yung mga abubot. Ika maglagay ng mga t-shirt dito, mga underwear. Para alam mo yon, organize yung mga damit mo kapag nag-travel ka. Tapos meron pa silang malalaki pang pouches dito, iba't ibang size. Merong mas maliit na version at merong pinakamaliit na version. Merong maliit na pouch, medium size pouch, at yung malaking size na pouch. Honestly, sa pagta-travel, kapag umaalis ako, sobrang helpful talaga ng mga ganito. Kasi alam mo yon, hindi ka na magkahalungkat. Kumbaga, alam mo na na nasa ganitong pouch yung panty mo. Alam mo na sa ganitong pouch yung bra mo. Alam mo na sa ganitong pouch yung mga t-shirt mo. Mas makakasave ka ng time. Tapos, nagbigay din pala sila na, eto naman guys, nakakatuwa to. Ito naman ho ay lalagyan ng mga charger, lalagyan ng earphones, lalagyan ng mga USB. Gusto ko dito makapal siya. Yun talaga yung parang pinaka-purpose niya. Ayan, bes. So, pag nagta-travel ako kasi syempre yung mga batteries, dito ko na ilalagay. Dati kasi guys, dito nakalagay sa unclothes brushes yung mga batteries ko. Pero ngayon, ayan, lilipat ko na siya. Dito na tayo. Ayan, pag magta-travel ka, very useful siya kasi matigas. Tapos dito guys, yung lalagyan talaga siya ng mga wires, yung mga cord dito mo isasabit sa loob. It comes in different exciting colors. May blue, may red, may yellow, tsaka may pink. Ang pinili ko black kasi para hindi madumihin. O, diba? Tamad lang maglaba, girl. And then, I'm very, very happy dito sa isang bag na ito. Sobrang tuwa ako sa kanya, guys. Di ba mukha siyang wallet? Pero bag yan, bes. Tapos, meron pala siyang bulsa pa dito sa likod. Oh. So, when you open this one, ayan, meron siyang paganyan siya sa loob. So, pwede ka malagay ng cellphone, pwede ka malagay ng mga cards. Tapos, itong nasa gitna, ito yung parang pinaka-wallet. So, when you open this, ayan, meron ulit compartment sa loob. By the way, guys, hindi na pala na-adjust to. Fix na siyang ganyan. Pero, kaya lang naman, guys. Saktong-sakto lang naman. Ayun, kung i-adjust kong ganyan, ganyan yung itsura niya. Ako kasi, mahilig ako lumabas-labas and mahilig ako magdala ng bag. Talagang, parang 1 out of 10 times mo lang ako makikitang lalabas ng bahay na walang dalang bag. Hindi ko kaya na walang bag kasi nandun yung payong ko, lahat ng abubot ko. Sling bag. It's very cool. Ang ganda ng design. Ayun po, pag minuksan mo siya, meron siyang pa-magnet dito. Ayan o. Tapos, eto may dalawa siyang pocket dito. And then, meron... May pera. May piso.
And then, ito yung pinaka-zipper niya at yung loob niya is maluwag. Ang gusto ko dito, kasyang-kasya yung payong ko tsaka yung bote ng tubig ko dito. By the way, late ko lang din na-realize to ha. Meron siyang bulsa dito sa likod. Loob nung bulsa na yon, meron pa siyang dalawang side pocket. Lalagay sa, ano tawag dito, yung sa may ulo na, yung sa may sasakyan, sa may driver's seat. Ito yung lalagyan ng parang drinks, lalagyan ng tissue, sabitan na kung ano-ano. Kung ikaw man ang bahala kung anong gusto mong ilagay. So, nagbigay sila ng isa. So, for future use, hopefully. Ayan po. Thank you so much, Nuchic.com, for all the products that you sent me. So, ngayon, mag-proceed naman tayo sa mga organizers na nabili ko sa kung saan-saan. Let's talk first about this organizer from American Home Center or Japan Home Center. Ito yung organizer, guys, na ginamit ko para sa lipstick. Nakita ko yon kay Kenny tsaka kay Helen. So, I asked Kenny paano niya ginawa. Inassemble lang daw niya talaga, parang bumili lang daw siya ng tatlong ganito and then mako-cover niya na yung isang drawer. So ayun guys, yun yung gamit-gamit ko dyan sa video and it's very helpful kasi alam mo yun talaga may sariling compartment yung mga lipstick. Hindi ka na maghahanap ng shade, hindi siya nakakalat. Kumbaga, isang tingin mo pa lang, makikita mo kung nasan na yung lipstick mo. By the way, this one is 66 pesos isa. Kung ang isang compartment yung tinatarget mo, mga tatlong ganito yung kailangan mo. Next organizer that I have here, actually lalagyan siya ng brushes. Nabili ko to sa may mall malapit sa amin, sa Changian. It comes in different sizes. Meron sila yung malaki, yung pinakamalaking ganito, which is 40 pesos. And then meron din naman silang mas maliit, which costs 20 pesos. Meron silang pinakamaliit, which is 15 pesos. So, 40, ito yung 15 pesos. Malaki yung difference nila sa size. Ginagamit ko to guys, especially kapag naglalaba ako ng brushes. Dito ko nilalagay yung mga marurumi ng brushes, or nakaseparate sila ng color, yung marurumi, yung mga malilinis pa, ganyan. Para kapag nilinis ako ng brushes, hindi ako malilito, hindi ako maguguluhan kung ano pa yung marumi, kung ano pa yung malinis, ganyan. Tapos pala guys, bumili rin ako ng organizer ulit sa American Home Center. Yung ganito naman yung itsura niya. Ito guys, for example, ganito yung itsura niya. So, very plain lang siya na rectangular organizer. The reason why I chose this one. Then, yung mga gadgets. Ayan, mga charger. Yung mga ginagamit ko sa pag-film, nakalagay siya sa ganito. And, isang tip ko sa inyo, kabesi, ha. Ginagamit ko din siya na lalagyan ng brushes. I mean, pag naglalaba ko ng brushes. So, ito yung pinakalalagyan. Ito yung pinaka-organizer. Nilalagyan ko ng tela or damit. Ito yung sando kung pantulog. Tapos, nakaslant ngayon dyan yung mga brushes. Ang brushes, guys, kung yung itatayong yung paganyan, dapat yung brush mismo is nasa ilalim. Kasi guys, para yung tubig is pababa siya at hindi siya pumunta dun sa may mismong roots ng brushes. Kasi kapag nagputa yung tubig dun, may tendency na baka malagas yung brushes mo dahil mawawala na siya ng dikit. So make sure na yung brushes nyo ay lahat nakapahiga. So eto guys, magandang tulong siya kasi pwede mo islant yung mga brushes. And at the same time, pwede mo ilagay yung mga sponges sa gitna habang nagpapatuyuhan ng mga makeup tools. The next organizer that I have here is binili ko from Shopee. This is 120 pesos. Mukha lang siyang pipitsugi dahil hindi maganda yung pagkakagawa. Pero mind you guys, pwede na siya. I mean, in a sense na pwede mo nang pagtsagaan, pwede mo na siyang gamitin. Kasi ang ginagawa ko guys is sineseparate ko na sa mga organizer na to yung mga makeup na gagamitin ko or yung mga bagong makeup na na-receive ko. So meron siyang tatlong compartment. May cardboard to guys, kaya medyo matigas-tigas naman siya. Ako gusto ko yung mga makeup na gagamitin ko is naka-prepare na. Kumbaga naka-separate na sila and then para diretso film na lang. Alam mo, hindi ka na mag-harvest pa ulit ng mga makeup tools. Kaya, ayan, very helpful para sa akin yung mga ganitong lalagyan. Tapos mga kabesi, bumili rin pala ako ng ganitong organizers naman from Japan Home Center din siya. Sorry, puro clear, puro puti yung makikita nyo kasi gusto ko siyang eterno sa kwarto ko. Mas maaliwalas kasi tingnan talaga sa akin yung mga lifestyle backdrop. Kaya sabi ko, mukhang okay yung ganito. Nabili ko to ng 66 pesos isa. Ang ganda nung print niya, yung para siyang doon sa brushes. And then, dito guys, is nakasalansan. Meron akong tatlo nito. Nakaseparate doon yung mga produkto na gagamitin ko for video. For example, sa isang ganito, ilalagay ko lahat ng makeup na i-review ko for today. And then, sa isang ganito naman, doon ilalagay ko yung pang full face. So, talagang inorganize ko siya na para sama-sama lahat. Talagang ma-ensure ko na lahat ng pinadalang produkto is magagamit ko or mapapakita ko sa inyo kasi nga sama-sama na sila sa isang lalagyan. Bili rin pala ako sa Shopee ng acrylic organizer. So, nabili ko to ng 250 pesos. Ayan po siya. Medyo na-disappoint lang ako dito kasi may part na meron siyang crack. So, kung ako sa inyo guys, i-message nyo ng bongga yung seller na ibalot ng maigi. Although, I did that naman. Kaya lang, ewan ko bakit ganun pa rin hindi masyadong binalot sa bubble wrap. That's why I'm pretty disappointed. Buti na lang naparaan na naman ni Papa. Dinikita na lang namin ng Mighty Band. Pero may mga dents din kasi siya. So, ito yung itsura ng organizer guys. I'm not sure if you could really see. Meron siyang takip.
Actually, ang kasama nito is hindi walang divider. Parang ganito siya, guys. Ito yung original na magkasama. This is 250 pesos. Pero ang ginawa ko, pinagpatong ko na lang yung may mga divider. Like, magkakasama yung mga cotton pad, and then magkakasama yung mga blending sponges. This one is very helpful para sa inyong mga cotton pads at mga cotton buds. Pero ikaw ang bahala kung anong gusto mong ilagay. Kasi palagi skincare ako, mas nadadalian ako sa kanya kesa sa nakalagay siya sa plastic ng Miniso. Yung cotton buds na ganito yung design at yung cotton pads na to are both from Miniso. 99 pesos lang siya. And then yung isa naman is pinagsama ko yung mga buo, yung walang divider. Kasi dito ko ilalagay lahat ng mga blending sponges na malinis. Kasi sa ganito ko nilalagay yung marurumi. Isang gamitan lang kasi sa akin ng blending sponge. After nun, nilalabang ko na siya. Kaya ito, lahat ng bagong laba, dito ko ilalagay after. Ibigay din yung TS chokers naman, nang lalagay ng earrings, ang cute nung design. It's like A3, tapos may mga butas-butas yung mga dahon, then dun mo ilalagay or isasabit yung earrings. Meron din siyang mga naka-hook na, parang alam mo yung nakaganyan, wherein pwede mo isabit yung mga necklace para hindi siya magkabuhol-buhol kapag nasa maliit na organizer lang siya. So, ayan po, very cute. Lahat ng earrings ko halos is nandito. So, yan, dami ko talaga earrings kasi alam nyo naman, guys, happiness ko talaga ang earrings. So, thank you so much, TS Chokers, for sending this. So, ayan mga kabesi, ang ating haul for today. I hope nag-enjoy kayo, nagka-idea kayo kung ano yung mga organizers na magagandang i-try. And if ever you're interested sa mga produkto na pinakita ko sa inyo, I'm gonna link everything in the description box. So, i-check nyo na lang siya. So, again, maraming salamat sa panonood. Please don't forget to give this video a thumbs up, and if you want, you can subscribe to my channel for more updates, and you can also follow me sa aking mga social media accounts. I am Marian Lai on Instagram, May Lai on Facebook, and May A Lai on Twitter. Again, thank you so much for watching, and I'll see you on my next video. God bless us all, guys, and bye!